الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mga kapatid sa pananampalatayang Islam, bubuksan ko ang isang napakahalagang talakayin kahit sa maiksing minuto lamang. Ang pamagat ng aking tatalakayin ngayon ay tungkol sa kung ano ba ang tama at maling pamamaraan ng pagsasangla. So dito marami kasing nagtatanong sa bagay na ito at hindi nila alam kung ano ba talaga ang tamang pamamaraan sa pagsasangla. Actually, tutuusin mga kapatid, itong punsyap sa Pilipinas, kung hindi lang nila tinutubuan yung babayaran natin, hindi haram yung pagsasangla. Tungkol sa pagsasangla ng ginto, silver o anumang kagamitan, hindi ito bawal. Hindi bawal na isangla ang ginto, hindi bawal na isangla ang silver, hindi bawal na isangla ang sasakyan, ang bahay. Walang problema na isangla, basta wag lang bumalik yung pera na may tubo. So kaya naging mali ang pagsasangla sa mga punsyap sa Pilipinas, kasi biruin mo, bago mo pa kukunin yung pera, ay mayroon na silang kukunin na tubo. So mayroon na sila agad na tubo. So hindi pwede yon. So ngayon, ano nga ba ang tamang pamamaraan ng pagsasangla? Okay? Ano ang tamang pamamaraan sa pagsasangla? Kasi marami sa atin ngayon na nakakalabag sa tamang pamamaraan ng pagsasangla. Actually, ang pagsasangla mga kapatid, ito ay pinahihintulutan ng Islam. Hindi ito haram. Hindi bawal ang pagsasangla. Ang pagsasangla ay pinahihintulutan at napagkasunduan ito ng ating mga ulama na ang pagsasangla ay pinahihintulutan sa batas ng Islam. Walang dalil na nagbabawal sa pagsasangla. Walang dalil na nagbabawal sa pagsasangla. So bago po yun, dahil may malapit na po kami magtapos ngayon, so hayaan nyo muna, i-share ko muna sandali itong talakayan ko ngayon. Sandali lang po mga kapatid. Saan po nga ba page? Kaya lang marami sa atin ngayon na nagsasangla pero napupunta sa 5-6. Marami sa atin ngayon na nagsasangla, napupunta sila sa riba. Yan ang hindi nila alam. Inuulit ko, ang pagsasangla ay pinahihintulutan sa batas ng Islam. Pero pag hindi mo ito alam ang kanyang tamang pamamaraan, siguradong papasok mo kayo sa 5-6. Kaya maging maingat po tayo sa mga transactions natin, kasi ang akala natin ay pwede, yun pala ay labag na pala sa batas ng Islam ang ating ginagawa. So ano yung mga kondisyon sa pagsasangla? Ano ang mga kondisyon na kinakailangan makumpleto natin sa pagsasangla? Kinakailangan yung nagmamay-ari ng item, yung nagmamay-ari ng produkto na isasangla niya, halimbawa, mayroon siyang bahay, mayroon siyang lupa, mayroon siyang sasakyan, mayroon siyang ginto, ay nasa tamang pag-iisip. Okay? Nasa tamang pag-iisip, kasi hindi mo pwedeng puntahan yung isang tao na wala sa tamang pag-iisip tapos igagrab mo yung oportunidad na siya ay wala sa tamang pag-iisip o kaya ay nagtatanga-tanga. So hindi pwedeng kausapin yun sa pagsasangla at hindi pwedeng tanggapin ang sangla niya. Pangalawa, na kondisyon ay kinakailangan sa dalawang panig ang sasanglaan at yung tatanggap ng yung magsasangla at yung tatanggap ng sangla ay pareho silang pumapayag, okay, at hindi napilitan ng bawat isa. Pangatlo na kondisyon, kinakailangan detalyado yung isasangla. Kinakailangan yung isasangla ay detalyado. Kinakailangan nandun doon yung isasangla, detalyado. Hindi pwedeng hindi sure kung ano yung isinasangla. Okay? Pang-apat, kinakailangan yung isasangla ay mahahawakan nung sasanglaan. Okay? Kinakailangan nandun. At saka mayroon isasangla. Hindi yung walang isasangla. Salita lang, pero wala naman talagang isasangla. Panglima, kinakailangan yung isasangla ay pag-aari. Okay? Pag-aari ng tao na nagsasangla, hindi yung hindi sa kanya. Kasi kung hindi sa kanya, huwag niyong tatanggapin. At ang pang-anim, kinakailangan mahawakan nung sasanglaan yung isasangla sa kanya. Okay, so yun po yung kwan. Pang-anim at saka yung pang-pito, siyempre kinakailangan yung isasangla natin ay may halaga. Kinakailangan yung isasangla natin ay may halaga. Kasi kung magsasangla kayo ng walang halaga, tulad halimbawa, isasangla mo yung ID mo, isasangla mo yung lisensya mo, isasangla mo yung passport, hindi po yung pwede. Kasi walang halaga yung passport, walang halaga yung ID. Ang
Ang kinakailangan na isangla natin sa tao, yung may halaga. Na kahit hindi ka bumalik, may babalikan siya. Pwede siyang magreklamo sa kinaukulan at ibibinta natin. Eh, anong ibibinta niya sa ID mo? Sa passport mo? Sa lisensya mo? Wala silang ibibinta doon. So, ang original ng pagsasangla kung titingnan natin sa ayah, sa sinabi ng Allah, sabi ng Allah subhanahu wa ta'ala, wa in kuntum ala safarin, walam tajidu katiban farihanum makbuda. Sa noong unang panahon, kapag sila ay nagbibintahan o kaya ay nag-uutangan, siyempre kinakailangan ng saksi o kinakailangan ng magsusulat sa utangan. Ngayon, kung wala silang makikitang ano, makikitang magsasaksi sa utangan nila o sa bintahan nila, ay ibinabal ng Allah. Kung wala kayong makikitang magsusulat ng pagkakaroon ng utangan, ay maglagay na lang kayo, magbigay na lang kayo ng isang produkto o isang bagay na isasangla. Kung wala kayong makikita na magsusulat sa inyong utangan. At take note, mga kapatid, ito ay napaka-importante. Ang sangla, mga kapatid, ito ay amana. Ang sangla, ito ay amana. Pag sinabi nating amana, ipinagkatiwala mo yung bagay na yan, yung sasakyan, yung lupa, yung bagay. So, tandaan nyo, mga kapatid, yung sangla, ipinagkatiwala mo yan. Okay? Tandaan nyo, mga kapatid, kapag ikaw ay nagsangla ng lupa, ng bahay, ng ginto, o anumang gamit na isinangla mo, take note, ipinagkatiwala mo lang yan. At hindi mo yan pinahiram. Okay? Ngayon, yung ipinagkatiwala mong bahay, o kaya lupa, o sasakyan, kapag ito ay may nangyari, ninakaw, nasira, tinamaan ng ano, ng bagyo, o anuman, na walang pagkukulang doon sa sinanglaan mo, hindi niya ito babayaran. Na dapat ito malaman ninyo. Na kapag ikaw nagsangla ng isang produkto, nagsangla ka ng lupa, ng ginto, tapos nawala ito nang hindi niya pinakialaman, o kaya nasira ito na walang pagkukulang sa kanya, kusang nasira, ay wala siyang babayaran. Wala siyang babayaran. Dahil ang sangla, mga kapatid, ito po ay garantor lamang at amana. At hindi pinahiram. Okay? Garantor. Para makahiram ka ng pera o makahiram ka ng isang bagay na gusto mo. Baka yung iba, pag nasira yung ipinagkatiwala niya, yung ginarantor niya, ito ang pananaw ng karamihan sa mga ulama. Alin mo, nasira yung sasakyan. Hindi naman niya ginamit dahil isinangla mo yun. Pag nasira yung sasakyan, kapatid, hindi niya babayaran yun. Nawala yung ginto, ninako yung ginto sa kanya, hindi na babayaran yon kasi amana. Ang batas ng amana, kapag nasira yung bagay na yan doon sa pinagkatiwalaan mo, wala siyang babayaran kapag wala siyang kinalaman dito sa pagkasira niya. Okay, walang pagkukulang, hindi niya pinakialaman, so wala po siyang babayaran. Yan ang pinaka-importante na kinakailangan niyo malaman sa bagay na ito. Okay, ang sangla ay isang amana, isang pagtitiwala o ipinagkatiwala mo yung bagay na yan sa kanya. Ngayon, halimbawa, dahil usually ang pagsasangla, mga kapatid, ay usually ang kadalasan dito, pera yung gusto natin, pera. Iiwanan natin yung bagay sa tao. Halimbawa, mag-iwan ka ng isang ginto, ng isang silver, o kaya ay cellphone, o anumang mahalagang gamit na pwede mong iwanan sa tao dahil wala kang pera, kukuha ka ng pera sa kanya, tapos iiwanan mo yung gamit mo sa kanya, ipagkakatiwala mo sa kanya. Yan po yung madalas na ginagawa natin. Katulad ng ginagawa ng mga tao sa pawn shop, iniwan nila yung mahalagang bagay doon sa pawn shop. So, kukuha sila ng pera, parang gusto nilang umutang, di ba bawiin nila yon? Okay? Kapag pera ang involved dito sa sanglaan, mga kapatid, take note, kahit nagkasundo kayong dalawa, hindi mo pwedeng pakinabangan yung ano, yung isinangla sa'yo. Okay? Hindi mo pwedeng pakinabangan yung isinangla sa'yo. Ano yung isinangla sa'yo? Sinanglaan ka ng bahay. Hindi ka pwedeng tumira doon, kahit nagkasundo kayo. Sinangla sa'yo ang lupa. Hindi mo pwedeng trabahuan yung lupa. At marami sa atin yan. Okay? Marami sa atin. Bakit? Sabi nila, bakit hindi pwede? Okay? Kung ibabalik niya pagkatapos ng kontrata o pagkatapos ng panahon na hiniram niyang pera, halimbawa sa loob ng 2 years o 5 years nang nagkakahalaga ng 100,000, ang ginawa mo sa lupa, nagtanim ka, okay, pinagkakitaan mo yung lupa, nagkasundo kayo doon. Pero pagkatapos ng 2 o kaya 5 years, ibinalik niya sa iyo yung 500,000 o kaya 100,000, kumpleto nga na kinuha mo yung pera, binalik mo sa kanya yung lupa na kumpleto, pero nakinabang ka doon sa lupa, haram yun.
Ang sabi ng propeta sallallahu alaihi wasallam, kullu qardin jarra naf'an fa huwa riba. Lahat ng pautang na may pakinabang, may tubo o may tubo na pakinabang, ang tubo niya doon is nagtanim ka sa lupa niya, nagharvest ka doon sa lupa niya. Yun yung dagdag ng 100,000 mo. Na yan ang marami sa atin na hindi nila alam. Marami sa atin. Marami sa atin na nagsangla ng lupa, na ginagamit ang lupa. Tapos ibabalik din sa kanya yung pera ng kumplito. O isinangla sa kanyang bahay, tinirahan niya yung bahay, tapos bumalik sa kanya yung pera. Okay? Dahil kung titingnan natin ang hadith ng propeta sallallahu alaihi wasallam, isa lang ang pinahintulutan niya na pwede natin gamitin, yun ay kung hayop. Dahil ang hayop, pwede natin pakinabangan, sasakyan natin o kukuha na natin ng gatas, dahil hindi siya pwedeng itago lang, kinakailangan natin ilabas yun at pakainin. So bilang kapalit doon sa gastusin natin doon sa hayop na yun, pwede tayong kumuha ng gatas niya, pwede natin sasakyan. Okay? So ang mga bahay, hindi na kailangan pang ano yan, na kumbaga pakainin o anuman, kasi ang bahay steady lang yan. Ang sasakyan pwedeng itambay lang, ang ginto pwedeng itambay mo lang, hindi naman yan isang gamit na maliban lang kung isang produkto na kinakailangan galaw-galawin, kapag hindi mo ginalaw ay masisira. So ibang usapan yon. Ang tinutukoy natin, kung titingnan natin ang mga produkto ngayon, kahit pabayaan mo yan, walang mangyayari. Okay, at hindi masisira. Maliban lang kung, alimbawa, sasakyan, kinakailangan paandarin para hindi masira. So, sa kapahintulutan ng ano, kasi masisira nga. So, walang problema doon. Pero kung pakikialaman mo, gagamitin mo, pakikinabangan mo na may kapalit na utang na pera, hindi pwede yun dahil yun po ay haram. Yun po ay haram. At marami po sa atin na gumagawa, ito ay nakakalungkot. Na marami sa atin na gumagawa na nagsasangla ng isang ng lupa, ng bahay o anumang produkto, tapos iniwan ang sangla, hindi mo pwedeng gamitin. Pero ang ginto, pwedeng isangla, mga kapatid, ha? Pwedeng isangla ang ginto, pwedeng isangla ang silver, pwedeng isangla ang sasakyan, pwedeng isangla ang hindi. At karagdagang kaalaman dito, mga kapatid, ang ginto pwedeng isangla. Okay? So kunin niyo 'yung pagkakaiba ng dalawa. Ang ginto pwedeng isangla. Ang silver, pwedeng isangla, pero bawal utangin. Okay? Kasi pag sinabing utangin, gagamitin mo na yun, pagkikinabangan mo na yun. Pag sinabing isinangla, iiwan mo lang, hindi pagkikinabangan yun, hindi yun gagamitin. Yan ang ibig sabihin ng isinangla. So, hindi totoo na ang ginto ay bawal isangla. Pwedeng isangla ang ginto, pwedeng isangla ang silver. Ang bawal lang ay kung utangin. Bawal utangin ang ginto at saka ang silver. Okay? Kung gusto ninyo na maging tama ang pamamaraan ng pagsasangla ng lupa, huwag niyong gamitin ang sangla, salitang sangla. Gamitin yung salitang renta. So halimbawa sa loob ng 5 years, pwede kang tumanggap ng 50,000 o 100,000, huwag mo nang ipabalik yun. Pwede mo na pakinabangan yung lupa. Huwag mo nang ipabalik sa kanya yung 50,000. Okay? Okay, walang problema kung ano sa kay Biki, Baki Sahidin Muha. Kung sakali na kinakailangan linisin, hindi problema 'yon. Kung lilinisin mo lang. Ang usapan natin dito is pinakikinabangan. Kasi pag pinakinabangan mo yung bahay, yung lupa, yung sasakyan, automatic 'yun riba. Automatic 'yun na riba na marami sa atin na hindi alam ang bagay na ito. Marami sa atin sa Pilipinas, sa banda sa atin sa Mindanao, ang nakakalungkot na hindi nila alam, maraming lupang nakasangla. Okay? Bakit mayroong sangla? Kasi yung tao gusto niyang umutang. Gusto niyang umutang. Ngayon, hindi natin siya mapapautang maliban kung mayroon siyang garantor. Na kapag hindi siya nakabayad, mayroon tayong babalikan. Ngayon, ang ginagawa kasi natin, instead na tutulungan natin yung tao, ang gagawin natin, ginagamit natin yung isinangla niya. Diba? Na dapat sana pahintulutan natin siyang gamitin niya yung lupa niya para naman may pagkakakitaan siya. Pag hindi siya nakabayad, okay, tutulungan natin siya magkumita at nang mapabilis ang pagbayad niya sa atin, tulong natin sa kanya yung pagpapahiram natin. Hindi yan business. Okay, ang sangla, mga kapatid, hindi yan business na yung inakala natin nagbi-business tayo. Okay? Kasi pag oras na ginawa mo na yung sangla ay ginamit mo, para mong sinabi sa sarili mo nagbi-business ka. Hindi po business yan, mga kapatid. Ang sangla is pagtulong yan. Isang tulong yan sa kapatid mo. Papahiramin mo siya, pero magagarantor lamang siya. Pero walang business dito na involved. Kasi pag sinabi mong gagamitin mo yung lupa, ay para ka nag-business, para ka nagpatubo sa pera mo. Yan po yung dapat ninyong unawain.
Ano ba daw? Pag tira mo noon, hindi po. So, yung titirahan mo siya, hindi pwede. Okay? Pag tinirahan mo yon, hindi pwede. Hindi nangangahulugan na purkit nilinis mo, ay pwede mo nang tirahan. Okay? Kasi kahit hindi mo na malinisin ang bahay na yan, kapatid, ay wala namang mangyayari sa bahay na yan. Maliban lang kung sakali na ang tagal-tagal na panahon na ano, kasi pag hindi na siya nakabayad, pag hindi na po siya nakabayad, pwede mo lang itaas sa kinauukulan na pilitin siyang magbayad. Kapag hindi siya nagbayad, yung bahay na yan na iniwan sa'yo, ibibinta yan ng sapilitan. Ibibinta ng sapilitan at kukunin mo yung pera na hiniram niya at yung sobra, ibabalik natin sa kanya. Yung sobra ay ibabalik natin sa kanya. Okay? So ito po mga kapatid ay isang payo sa atin na marami sa ngayon ang nakakalabag nito na nagsasangla sila ng lupa unang bahay tapos pinakikinabangan nila kapalit ng utang at ibabalik yung utang ng kumplito pagkatapos ay ginamit naman nila yung lupa. Yun po ay napakalinaw na riba o 5-6. So pinakamainam is rintahan na lang po natin. Kung kailangan niya ng pera, huwag na nating ipabalik sa kanya. Huwag na nating ipabalik sa kanya yung pera. Tapos gamitin natin yung lupa, gamitin natin yung sasakyan, gamitin natin, huwag na nating ipabalik sa kanya yung lupa. Parintahan na lang natin. Yung bayad na ibinigay niya is renta na lang, okay? So yun po ang pinakamainam at pinakamalayo sa riba, okay? Na maraming nakakagawa sa atin, naway nakapulot kayo ng aral sa bagay na ito. At inuulit ko mga kapatid, kung titingnan natin yung pawn shop sa atin sa Pilipinas, kung tutuusin, kung hindi lang po sila nagpapatubo, hindi po haram yung ginagawa nila. Kung hindi lang po nila tinutubuan yung pera na ibinibigay nila sa atin, hindi po yun haram. Kaya lang naman nagiging haram yung sa mga pawn shop natin sa Pilipinas kasi pag nagbayad ka na, may tubo na. Pag nagbayad ka na, may tubo na yung perang pinahiram sa'yo. Pero kung nagsangla ka ng kahit ilang kilo ng ginto, ilang kilo ng silver, walang problema kasi hindi naman haram na isangla ang ginto. Hindi haram na isangla ang silver. Hindi haram na isangla. Walang dalil na nagbabawal sa pagsasangla. At inuulit ko, ang pagsasangla ay hindi business. Ito ay tulong, okay? Ang sangla ay tulong mo sa kapatid mo para mapahiram mo siya ng pera. So, iiwan lang sa'yo yung isang lang isinangla niya. At huwag mong isipin na ito ay business. Kasi pag sinabi mong business yan, pagkakakitaan mo yung isinangla sa'yo. So, hindi po pwede yun, okay? So, hanggang dito na lamang mga kapatid. Ang sino mang may mga katanungan ay pwede po kayo mag-iwan ng tanong. At sa mga nakapanood, inshallah mga kapatid, ay pakishare na lang po sa iba nang sa ganun ay maunawaan po nila ang tama at maling pamamaraan sa pagsasangla. At inuulit ko sa mga huling pumasok, ang sangla, ito po ay tiwala. Ito ay pagtitiwala. Ibig sabihin, ipinagkatiwala mo yung produkto doon sa tao. At tandaan ninyo, kapag yung ipinagkatiwala mo na sasakyan, ginto, okay? Ano mang bagay na iniwan mo sa kanya? Cellphone, nawala, nasira, hindi niya babayaran. Okay? Basta wala siyang kinalaman doon at walang pagpapabaya. Yan po ang hatol dito. Kapag nawala, nasira, ang ipinagkatiwala, ang isinangla mo, yung ginarantor mo, inuulit ko, pag nasira yung ginarantor mo, nasira yun, nang hindi niya pinakialaman, nang hindi niya ginamit, wala siyang kinalaman doon sa pagkasira, alin mo, ninakaw, wala po siyang babayaran. Pero ang utang na kinuha mo, babayaran mo pa rin yan. So, kinakailangan maunawaan niyo po ito, okay? Dahil yun po ang hatol sa sarahan o sa pagsasangla ay amana. Pag sinabing amana, hindi niya papalitan kung wala siyang kinalaman sa pagkasira o pagkawala nung isinangla mo. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.